guys sa brand new video. Ngayon guys, magdo-draw challenge tayo. Round 1. Ngayon, nakita ko to guys yung papel na to. Hindi nakita pero nakikita ko ito Ngayon, makikita ko doon, babasahin ko kung anong gagawin. Anong idodrawing sa whiteboard and pencil marker. See, ang dodraw natin. Magdodrawing tayo guys ng Batman. Hindi pa naman ako marunong mag-Batman. Okay, let's draw this up. Okay, first step, alam ko, hindi nga ako marunong guys ng mga steps. So, medyo artist ako. Medyo lang. Yung sobrang medyo lang. Pwede gato. Katulad ni Zack. Nga ba, galing ni ZHE. ZHE is the best artist in the world. Yun guys. Mag-drawing na tayo. Hindi ako artist. Kaya lang paano ko ito gagawin. Mag-isip lang ako guys ng technique. Piling ko alam ko na yung technique ko. First step, ito. Make sure guys, gawin nyo rin to guys sa bahay nyo. Alam ko na guys, kapag guys meron kayo guys papel, gumawa rin kayo ng ganito. Ngayon guys, step 1, nilagay kayo ng ganito. Baka maging pangit yung ko gawa. Hindi kasi ako marunong. Maglagay naman tayo ng ganito. Magdodrawing. Ay, oo nga, magdodrawing ng Batman. Pangit pa naman ako sa Batman. Ay, maglalagay tayo ng ganito. At okay guys, sabihin nyo guys sa comment section kung gagawa pa ako ng maraming draw challenge or not. Nakita naman yung ko piece. And guys, not bad so far. Bakit naman tila ang pangit? Sobrang pangit. I'm disappointed. Di kasi ako guys marunong mag-drawing, okay? At tayo? Ayos siya. Not bad. Plup, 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 plup. Ano ba itong ginagawa kong to? Plup. This is ugly. This is so ugly. Look at that. Yung face na. Pero guys, gawin nyo pa to guys Huwag yung burahin. Kasi mapaganda ko siya. Tapos maglalagay naman tayo ng ganito. Dot. Maglagay tayo ng dot. Look. Look. Not. Starting to look like Batman. Medyo. Maglagay ng ganito. Oh! Medyo Batman. Medyo. Yung super medyo lang. Yung super medyo lang. No. Yan. Ano ba kaya? Yung body naman niya. Maglagay tayo ng ganito. Alam ko tila ang pangit. Kailan kasi ito, hindi ko alam kung gagawin. Naisip ko ganyan gawin. Kaya, yan. Hindi ko rin alam. Tila nga ang pangit. Mag-isip lang ako ng way to do this. Ano yung sinasabi ko guys to do this? Na malaman ko kung anong part na gagawin. Hindi ko guys alam kung anong ginagawa ko. Yung body tila ang pangit niya. Kaya titignan natin kung mapapaganda ko. Ang pangit ng ginagawa ko. Pangit. I'm so disappointed. Sa totoo lang, guys. I'm so disappointed. I'm super disappointed. I'm not gonna lie. I'm so disappointed.
I'm disappointed. Ang pangit ko mag-drawing. Pero guys, kahit guys pangit ako guys mag-drawing, sundin nyo kung anong ginagawa kong parts. Sundin nyo guys to Ganyan. Ganyan. Ito na lang sana yung belt niya. Ay, medyo maganda, oh. Ay, wow! Medyo maganda.